Hi guys! Kaibigan niya daw, yung kaibigan niya. Inutusan po ako ni Glenn mag-vlog. Hindi. Ito po yung bagong trabaho ni Glenn. Diyan lang talaga siya 8 hours a day. Good morning guys! Today is Sunday and I will be going to see Clarice and Ate Mimi today. I'm about to head out, but the second that I was finished, they still have to get that white Camaro out of the driveway, so I can't really go out because there's like a big truck. So I'm just waiting on that so I can just pull up. And yes, today is, like I said, Sunday, and I'm wearing this like shirt from Marshalls, the top from Marshalls, and the bottom from, I think, Forever 21 or H&M. Yeah, like the short one. But anyway, for my lipstick today, I actually used the Bake lipstick from Sunny's Face, and the foundation that I'm wearing today, I don't know why it looks so white, because probably of the light, but the foundation that I wore today is the Tarte, because this is like my shade. This is the medium golden right here, and then the concealer that I use is from Fenty Beauty right here, in the shade 210 right there. And you know, my regular bronzer from Fenty Beauty, blush actually from Anastasia, and then highlighter from Dose of Colors, the collaboration with Desi X Katie right here. I didn't put too much highlighter because I have oily skin, and later on today it's gonna glow. Oh guys, I'm gonna use this bag, not wear, but I'm gonna use this bag today, the Kate Spade bag today, and I'm really excited. By the way, I put the tripod here, my Joby, that's how you call it, Joby tripod. So anyway guys, I think I'm gonna head out because they're pulling up. I'm not sure yet, but I will update you guys in a little bit because I have to drive all the way to Clarice's house. So yeah, I'll see you guys soon. A few inches later. Hey guys, so we're here at Bonchon with my beloved. Wait, against the light, yan. Against the light na eh. So we're here, like I said, Bonchon. So you're gonna get chicken, right? I think masarap ba to? Food, pork buns, shomai, chicken, fried rice, and Clarice. Clarice for dessert. How was it? Are so fucking good. Yeah. Try it. Masarap. Good then. Oh yeah. Good nga. Masarap siya kasi beef yung ano niya. We're done eating. So we are magtatagalog na ako. Samo ka ning magsigitagin kilo. Okay, so pupunta na kami ng mall. Nandun lang yung mall eh. Yan, right across sa Bonchon na kinain namin. Tapos may Kung Fu Tea dyan. Here at the mall. Are you excited to meet her? Yeah. That ka na ba? Babae marangal. Excited ma-meet si ano. Kumulot lalo yung buhok eh. Lalong kumulot eh. Punta kami ng Starbucks guys. Ang init. Ang ganda ano ba set up nila ng mall. Para siyang outlet no. Pero mall pala siya. Yan. Mall pala mall. Medyo sunny today. Mag-hi ka. Oh, di ba? Ikaw na mag-vlog sa akin. Ano pala? Oy, pa-shout out daw. May nagpapa-video greet mamaya. Hello po. Maris? Ako po. Si Maris. Hi guys. Kaibigan niya daw, yung kaibigan niya. Inutusan po ako ni Glenn Ikaw mag-vlog. na mag-vlog. Hi. Hindi ka napapakita sa akin. Ano? mag-vlog. Ala, hindi daw ako Siya ang napapakita. pinag-vlog ko kasi hindi yan napapakita. Ano na? Meron ako mga friends na nanonood ng vlog mo. Sir, kumusta Crush ano ka si- nila. Kumusta si Julina? Hi, mag-hi ka. Hi, hi. O, diba? Busy. Vlog ko naman to eh. Mag-hi ka sa vlog mo. Magkaka ka sa vlog ko. Busy na si Jolen kasi merong love Love life. life, oh, si Jolens. Oo. Uy, si Maria. Eh, hanapan mo ng lalaki. May Uy, friends kung- kayo na lalaki na single? Yung friends niya. Isa po Yung ano, friends ni Edwin, meron ba? Wala nga rin. Oo nga, yung, ay, hi po. Ano yung waistline mo? Pakisabi ulit. For 22 and a half. Wow. Hoy, my body could never. Ano, grabe?
Ngayon, ewan ko ilan na to. Ay, 35. sexy niyo. We're here at H&M. No, Forever 21. Salamat sa kape, ate. You're welcome. Hi, guys. Tayo ng isang coffee and sparkle. Oh, kasi Oh, coffee. Coffee and sparkle. Yan. Magabi, hindi talaga ako nag... Buy two, get two. How much is the candle though? Are they like, how much is like each? $15? Like you can get 30 I know, muna. right? Parang nagbayad ka ng ganyan. Ah, tapos ang liit lang ni ba? Diyan na lang. Yan. So this one is 5 for 23. Hand also. Wait, ay, ito lang bay, yung 5 for $23. Hand soap. Forever 21. Punta kami dyan. Mga vloggers, oh. Hello. Mga vloggers. Yes. Be, pakita mo yung ano mo, pinakamalaki. Yeah. Sana yung pinakamalaki mo. So, nandito kami sa ano, Forever 21. They have 70% off lahat ba? 70% off lahat? I think so. Hindi lahat, Day. Ah. Lang sa clearance yata. I think yung mga summer na clothes yung pang 70% eh. Hindi na kayo mag-shop sa ano Forever 21. Oo, use my code. Keep it, ano yung code eh? Hindi ko alam. Tingnan nyo sa description box. Yeah. Punta kayo ng Shein, wag na sa Forever 21. Ano gusto niyo si Far? Fall outfit. May taas. O, tingnan. Ate, makikita yung ano mo, nipples. Pag may nipple silang makita. Hindi kapag ka meron kasi sasabit mo. Hoy, Julia, parang ano to Julia Barreto yung ano niya eh. Pag sa inyo, pag ganun, parang may sasabitan siya. Pag ito wala, diretso na lang. Alam, mahirap niya kung di ka na nga gumagalaw. Hinangin pa. Ito po yung bagong trabaho ni Glenn. Diyan lang talaga siya 8 hours a day. Naging mannequin siya. Parang nakabog. 150. 150. Picture kami, guys. Yan. Uy, ganda. Mga 10. 10 seconds yan. Ayan. Layo pa. Okay. Okay, guys. Take over. Then, itla ka ng konti. Yan. Ayan po siya, nagpapapicture. Nag-iinarte po. Uy, ang ganda pala ng camera na to. Next. Magbababay na kami. Oo, babay. Pero next week pa. Punta tayo sa Next week punta tayo. Yes. So bye. Bye, guys. Wait Yan, lang so, po ako. guys, nasa pauwi na ako. Ano na 7:30 na. Bayan. May work pa ako bukas. Nasa kay Clarice pa ako. So saan ba yung ano ko? Okay. So tara na kasi na 7:30 plus. Maaga pa pasok ko bukas. Pumunta pala kami ng lechon guys sa Kuya Ja. Nag-stop by kami doon kasi parang ano naman siya pa way lang yung ano. Anong pa way? Nandun lang yung ano sa Rockville. Madadaanan lang pala namin. So, nag-stop by kami doon. Tapos ang init, besh. Ay gusto ko ng tubig. Saan yung may tubig ba ako dito? Teka lang guys. Yan. So yan guys, uwi na ako kasi gusto ko na maligo tapos maghilamos ng muka kasi kanina pa ako nag makeup. So yan guys, babalitaan ko na kayo mamaya pag nasa bahay na ako.